A few moments later. Anong bukas ng ano? Green? Namutot? Oh. Ha? Anong bukas? Ha? Ano? Namutot tapos na? Lugar? Tapos na? Wala, tapos na po. Ito. Muna ako magkasana ko na. Ha? Green. Green gas. Tanungin mo si Felix kung sasana siya. Bilis pa naman maasa rin si Pugaw. Sampo agad. Malinis mga hotel, Brad. Bagakon ka. Sino Ruben? Pre? Ruben? Oo, yung siya. Hindi ko naman. Ha? Sino maalis ako ng Paano yun? Ako, sabit lang. Pagkita na tayo. Sabi? May bahin. Sure, may bahin. Sinabi ko na ito eh.
Okay na. May harap. Kaya sabi, pre. Okay na guys, sinakabit na yung ilang laruan yan. Paano rin ka lahat yan? Ha? Magkano rin kayo lahat yan? May mga presyo mo. Kala. May 500, 600. Tapi presyo nito? 54? Dito? Hindi yan. Dito kayo sa Buwan ko to. saan sa bahay? Inis na. Ito yung pinadulo. Kaya niya sila. Ang bilang gamay ito. Pinadulo. Ang pangihangin eh. Buti ka, ikaw matutan niya. Ang hirap. Shout out, Inday. Inday, shout out. Uy, dami mo Inday. Ito ko, Inday ang tawag ko. Kita lang yan, nandito eh. Hindi naman subscriber sa akin. Hindi sa tribe. Hindi subscriber sa akin. Bilis na guys.